King Cab 150cc carburetor. Ito yung harapan niya guys, 150cc carb. Tapos yung sa ibabaw, ang tangke niya is Kaigo. Front fork sulit. Tapos air cooled, so nakamulye ito. Big tires, LED headlights. Dito sa likod, harapan yan, kasya 6 sa likod. Ang laki niya. Dashboard, may ilaw sa ibabaw.